time where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Hello everybody! Welcome to my YouTube channel. Another day, another unboxing of microphone. Bali, in-order ko po ito sa Amazon po dito, yung kumbaga yung Lazada or yung sabi niya, Lazada or Shopee. Isang microphone na gagamitin ko po uli sa vlogging. Ito po yung tinatawag na BOYA by-M1. Ka-level po ito nung rod ang tatak. Maliit lang po siyang box. Sa loob ng box ay karga ay isang ganito sticker, manual, naka-English naman po siya, hindi siya Italian. Lagayan niya is parang soft leather. Ang sa loob niya is pinaka microphone. Ang kagandahan po dito is itong pinaka wire niya 6 meter. Dito kapag ang gamit nyo ay camera, yung Canon, Nikon, tataas nyo lang po siya dito. Yung nakalagay is camera, ililift nyo siya, tataas. Kapag smartphone na ang gamit nyo, ibababa nyo siya. Bale ito, di baterya. Dito, bubuksan natin. Yan. Bale, yung L44 po ata ang baterya nito. Check ko kung meron siyang include na baterya. Brand name, papel. Ganito, importante po ito. Wag nyo po siyang iwawala. Kasi ito po yung nag-absorb ng moist ng tawag doon sa atin para hindi magkaroon ng mufa, anong tawag doon, nalimutan ko na sa Tagalog o sa English. Bali kasama niya ang clip kung saan po iipit sa damit. And jack na ganito kalaki. Ewan kung saan jack to gamit. Siguro sa mga malalaki ng stereo ang tawag doon, yung micro stereo. And may inclusion na siyang baterya. Ito, isang baterya. Ito. LR44 ang baterya niya. And may kasamang foam. Ito. And ito. Yung parang bala-balahibo. Mamaya itetesting natin kung ano ang difference ng foam at ng balahibo. Yan lang po. Ito ang karga.
ng nasa box. I-actual natin na itry ang ating bagong microphone. Main features, complete 3, flip, and 15. First impression ko po dito is okay naman. Maganda po siya dahil complete. Meron kayong pag-order, meron kasing ibang company na walang kasamang ganito kundi yung foam lang. So talagang binusisi ko yung may mga pere-peres na nagbebenta ng ganito. Tinignan ko kung sino yung may included na ganito. Kasi ito daw is pag yung mahangin, hindi maririnig. Yung as in parang wala lang. Unlike ito, meron pang konti. So susubukan nga natin kung totoo ang kanilang tanong, how is this to put this? Wow. Ay, ganyan ba? Ganun. Yan po siya. Ay, lagay na natin. So, metal po ito. Oh. And then this is the microphone. Subukan natin kung okay siya. Kung okay, maganda siyang i-recommend. Flip. Wow. Check ko kung saan lalagay yung pinaka-clip, sa baba o sa taas. Sa taas. So, dito. Testing natin. Testing natin sa foam. Pagandahan dito, ito mahaba. Like sa iba, 1 meter lang or 1.5. Ito, mahaba. So, try ko. Mic test. Mic test. Mic test. Yun po, yung foam. Tingnan natin. May narinig ba kayong hangin? Check natin sa feather.
Mukhang maganda naman siya. Ayun nga po. Kung naririnig niyo ako, meaning maganda siya. Bale, ito po ang laman niyan. Lahat, itong microphone, itong case niya, na parang leather, soft leather, packet is maganda. Box, manual, adapter, and the mic with the long wire. Yun lang po. Salamat sa pakikinig. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Please subscribe to my channel. Bye.